Welcome back to my channel. Ngayon, ang create ko naman na look is from Lady Gaga's Haus Laboratories campaign. Sa kanyang bagong makeup line. So, ayan siya. Ginamit kong palette sa look na to are these eyeshadow palettes from BYS Cosmetics. Yung Cosmic and yung Metals. So, ito siya. Ang ginamit ko is yung silver. Saan ba yan? So, silver and steel. And then, yung sa Cosmic naman, itong galactic. Yun nandito. So, ngayon, i-prep na natin yung eyebrows natin. Gagamit ako ng mascara wand. Yung disposable, yung nakikita natin sa department store. Tapos, i-fill in ko na siya with my eyebrow pencil. Ayan. As you can see, mabilis tong video na to kasi naka-fast forward siya. So, hindi ko ganong kakapalan yung eyebrows kasi yung look ni Lady Gaga dun sa campaign na yun medyo natural tsaka bushy yung brows niya. Dahil wala tayong brow soap, ang gagamitin ko is yung glue stick. Nabili ko siya sa Pandayan. Gagamitin ko siya with my brush, yung parang pang mascara, yung disposable one. Mag-create tayo ng bushy brows para sa look na to kasi as you can see doon sa picture niya, doon sa campaign, nakaayos yung brows niya ng pataas kaso yung sa akin medyo maiksi yung strand ng brows ko kaya hanggang dyan lang inabot niya. Ayan. Gagamit tayo ng primer from L'Oreal True Match, yung Blur Cream. I-apply ko lang siya all over my face. Let's move on to the foundation. Ngayon gagamit ako ng makeup sponge from AOA. Tapos i-sprayan ko lang siya ng face mist. And then i-apply ko na yung foundation. Mukha ako nagtitrip dyan. Paano kasi ang playlist ko is from Lady Gaga. Kaya medyo napapasayaw tayo. Ayan. So, i-apply lang natin evenly yung foundation sa ating face using our makeup sponge. Ayan, party-party na. Sige, sayaw, kanta. Pero yan, i-blend pa rin natin yung ating foundation using our makeup sponge. By the way guys, kaya ako naggagano'n kasi yung nag-play dun sa playlist ko is yung telephone. Kaya napapasayaw ako kasi yung beat niya, diba? And then, I'm gonna set it with my loose powder. Yung Nichido loose powder in the shade Creamy Glow. Gagamitan ko siya with my sponge pa din. I-apply ko siya with my sponge all over my face. Let's move on to the concealer. Ang gagamitin ko is from L'Oreal True Match. Lagay ko lang siya under my eyes, tsaka sa mga parts na concern ako. Ayan, mga imperfections. Then, I'm gonna blend it with my makeup sponge.
binibuild up ko lang yung color with the same brush, tapos ng clean brush sa outer part, and then inire-retouch ko ulit yung sa middle part, yung silver. Tapos doon na tayo sa paglalagay ng eyeliner. Tinanggal ko na nga pala guys yung tape, so nakikita niyo yung pagka-winged effect niya. Ayan, medyo nag-i-struggle ako dyan kasi nanginginig-nginig yung kamay ko. Ang gamit ko is a liquid eyeliner. Wala kasi ko nung gel eyeliner, kaya ayan, hindi ubra na magkamali ka ng as in big time. So I'm just taking my time na i-draw yung kung ano yung nasa makeup ni Lady Gaga. Manap ako sa internet yung close up, kasi pagka sa front yung face niya, yung front face lang niya yung ano na sa picture, hindi ko kagad makikita yung itsura nung sa may side do sa eye area. Kaya ayan, ginagaya ko lang kung ano lang yun nandun sa picture, sa nakita kong picture. And then after nyan, mag-a-apply ako ng concealer, yung lighter concealer, yung in-apply ko kanina sa eyelid. Then i-apply ko yung darker shade, yan yung ginamit ko kanina sa outer part, i-apply ko din siya dyan. And then lalagyan ko siya na medyo much more darker, yung steel na shade dun sa ginagamit kong palette na na-mention ko kanina. Ayan, I'm just taking my time na linisin yung mga eyeliner area. I mean, yung mga lines kasi medyo crooked siya, kaya bumabalik uli ako dun sa liquid eyeliner ko. And then I'm gonna apply my mascara, yung favorite ko, yung Hyper Curl from Maybelline. Ayan, retouch ko lang siya. Then gagawin ko naman siya sa kabilang part, sa ating left eyelid.
use my walang suklay hair look. So, sana nagustuhan niyo yung makeup tutorial natin today. And, ayan siya. Medyo nag-struggle din ako sa pag-apply ng liquid eyeliner kasi nanginginig yung kamay ko. Kaya yung pag nakita niyo sa video, medyo nagko-crooked yung ano niya, hindi siya straight line. Nanginginig talaga siya. So, sana nagustuhan niyo yung look na to. And, ayan siya. Tinatry ko talaga i-perfect kanina kaso pagka naman i-overdraw ko pa siya, baka mas lalong lumala yung itsura. So, ayan yung look natin. Sana magustuhan nyo. And if you like this video, don't forget to give it a thumbs up and subscribe. Thank you for watching. Bye! See you on my next vlog.